Wow, that's nice. Yan. Morning. Say good morning. Bonjour. Hello YouTube world, hello mga friends here around the world. Welcome back to my channel, and today's video I'm just gonna share about our snake plants today. So, kagaya kahapon, nandito kami sa yard. And, I'm just finding something to vlog. So, naisip ko itong behind me, ang aking snake plants. Snake plants ko. Ito ay isa sa mga variety lang ng snake plants. Yung mataas, long, and napaka-thick ng leaves niya. And bagay na bagay ito sa mga pwede siyang indoor plants, pwede siyang outdoor, pwede sa sa banyo, yung mga low light places pwede ito. So this is very low maintenance plants. Pwede sa tubig like this, pwede sa soil, ganyan. Papalitan ko lang ng tubig to kasi ayan, matagal na. Actually, ito yung binunot ko doon sa may soil and wala akong mapaglagyan. Gusto ko siya ilagay sa pot and then ipapasok ko siya sa loob ng bahay. Ayan. So, napakadaling magparami nito. Kung wala pa kayo, pwede kayong bumili once and then hayaan nyo lang siya sa soil at dadami siya ng kanya. Kasi before, nung dumating ako, 4 pa lang yan. 4 pa lang na leaves na ganito. Ngayon, ang dami na. And dadami pa siya. Kailangan ko magbunot kasi wala kaming space para sa carrots. So, kumuha lang ako ng lalagyan. So, ang daling magbuhay nito. Pwede to sa mga front door, ayan, sa mga balcony. Wala kang actually yung gagawin. Tutubo siya ng kanya. Ang dali. Ang ganda nitong for your garden. Ayan. Yung mga gantong leaves na single, magkakaroon siya ng sarili niyang roots. Ayan. Okay, yan. So, ganun lang yung propagation niya.
Maglagay ka lang sa tubig ng isang leaf. So, i-wait mo lang na magkaroon ng roots. O kaya, hayaan mo lang siya sa soil. Dadami siya ng kanya. Ganun lang. What you're doing? O, tingnan mo to. Wow, that's nice. Yan. So, wala pang namatay na snake plants ko. Ganyan talaga. Fix it? Okay. Just hold like that. Like this. Okay, ready? Okay. You push the button. Yes, I'm gonna push the button and you have to hold it, okay? Ready? Hold it. Okay. Like this. Okay, that's enough. So this water is from the well. It's rainwater. We don't use tap water on the plants because that one has chlorine. So, ibabalik lang natin yan. So, napakadali magbuhay nito actually. What you gonna do? You shower them. So, hey. Okay, tuloy lang natin. Ililipat ko lang siya. Kung for inside, for indoor nyo, ilalagay is you can clean a little bit the leaves. But if you are gonna leave it outside, it's okay lang na. Huwag na muna. Ganon. Ayan o. Look at this. See? Ayan. Sa isang ganito lang, makakapagparami ka. Diba? Ang dami na nga natanggal. Okay, okay. Careful. Nice and clean. Yep. The last one. Yep. I think I'm gonna put it sa Do you like that or do you like bathroom. showers? They don't like it. And do you like it? You don't like it. Ayan. For the meat, ang dami ko pang pupunutin dyan para one line lang sila. Yung mga sobra-sobra, I have to take it out. And ito pa. We're done, Dylan. I will going to put it sa bathroom maybe. But this one I'm gonna wash your plant. should go into my plants.